Alin si Diman. Man kami nagsigam. Masim. Kamiyas. Ang bali dalawang kondola yung gagamitin sa salalagay. Ayun, isang mapagpalang araw mga Parkinson. At yun, may ano no, may flooring na. Yung pinagtambakan ko nung nakaraan na nandito pa ako. Hindi ko alam pa kung may mila. At yung vlog natin ngayon ay kay Kuya Puloy magkakabit ng kondola. May pinto na oh. Dalawa. May pinto na. Kuya Puloy. Ano ba kayo sa bakal? Ha? At mga tangkasan ko nga dito. Dahan-dahan. Halo? Baldino. Kaya yun lang. Nasa taas ka puno. Babakasin muna yung yero para may madaanan. May pinto na sa taas, dalawa. Oh. Dalawang pinto. Concrete yung hamba. Ganda na ito pag may sliding na. CR. CR. Abot mo na itong kondola. Kuya Puloy. Ha? Ay, dalawa lang po. Dalawa. Sara usan? Ha? Anong alam rin? Ha? Alam rin. Oh, Patungo ako. Nandito sa loob. sa loob. Ay, dyan sa ano pala, sa baba. Sa baba. Sa may babaw ng simento. Alambre. Babaw ang simento. Nagbilang kalas, tas kinabit ng kondola dyan. Hindi natali na ni Kuya Puloy. Yung kondola. Tanggal na rin yung yero. May hilo po. Wala na yung bigis na
na bakal? Wala nang baka dyan. Mamulos na lang ka dyan. Wala na akong pangabulong. Hindi lumago. Hindi lumago yung abono. Wait, yung pala nito kahapon guys. Hindi lang sa hindi nag-invite sila. Hindi mo narinig kahapon dun sa baras? Bago tayo umalis? Ha? Bago tayo umalis? Kala ko dito lang. Hindi. Tira pa nga ako doon. Ito yun. Dalawa yung binili ko kagabi. Mhm. Mga nag-inom din kaya yung mga yan. May mga tips tayo mga yan. Gondola. Aray ko. Oh. Tamaan yan, Ton. Ito, oh. Sarap ka, eh. Tanggalin mo muna yung ano. Yung... Ano yung charger? Nakapako to. Loy, kawayan Loy! Tanggalin mo nga yung kawayan. Wala. Oo. Ano di naman di kay Puan. Binuwas mo muna ito. Ha? Alin mo lang kawayan. Ibaba ko na muna pala di. Ha? Hindi kawayan, alin mo. Langoy. Ayun, bali dalawang kondola yung gagamitin. Tapos lalagyan ko ng balagbag yan. Kuha muna akong tubig sa baba. Para bigyan ka ng tubig si Kapuloy. Mahirap yan sa taas. Mga tubig eh. Mga taas. Baba mo na raw, pansit. Yung pansit pati, ba't kaya yung pansit pagkatagalan na nagiging lugaw na? Baba mo na, may niluto si Mama Tricia na ano, pansit. Oh. Sinanglayak. Wow, pansweet. Sinanglayak. Ano yan, Tricia? Ah, iba. Isisinanglay. Oo, lagi sa ano, Gata. pikadilyo. Sinanglay. Pikadilyo, sinanglay. Pikidilyong gata.
Ano, Doy? Lang. Pwede na rin po Manila, Doy. Kulang naman na kawakan. Kulang naman na rin. Gibon. Pwede po Manila. Pwede na. Malinaw na. Sorry man sana. Para bumbaw ko ba? Yun pa, rubangan ko. Tubo. Continuous na. Malinaw sa una. Alin si Dima. Man kami nagsagang. Masim. Dakol-dakol. Kamiyas. Kaya mo na Challenge dapat di maasiman. Oo, dahil no reaction challenge. Ano, reaction challenge. Lahat Ito. Si Yundoy, di pa kumakain na kamiyas. Singkit na. May reaction na. Okay na. Kamu na ro, Doy. Ate mo, magbaday ka. Hindi, tandito minggana ka na ako. Magbaday ka. Sapuan mo. Bado mo. No reaction challenge. Sad. Ngamin na, doon sa dabo. Sabay, tingin-tingin. Ano ibay na? Karasaya boy ka sa kuma. 1, 2, 3. Buka di kadi. Si Tricia, reaction. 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 Hiram. Pa, tambugan mo. Alasam. Maasim daw. Ay, sa likod pala. Tumirit. Ikaw na kita. Oo, no. Ako busog pa. Ano na? Tinapay. Oh, maya, Kuya Arnel. Kaya puro kayo maluyan sa tinapay. Benz. Pansit. Nabusog ako, kumain ako dun sa bahay. Hindi nga, pag una ako, di ako makaluto. Oo. Kaya di ako nakapang... Lo, kain mo na, Lo. Pero mas malasip. Sada suka! May suka. Kulang suka naman siko. Okay. Ayan yung handa mo. Pansit ngayon. Paklay. Ha? Ya, lo. Nalit. Okay lang yun. Nag-inom ka kagabi. Isang boto lang. Nagsulo ka lang. Kasama ka na. Ayun at bilhin muna kami ni Ondoy ng ano. Isang bakal. Nainimim. Opo. Nainimim na bakal. Si Ondoy yung driver. Angkas tayo. Doy, daan-daan lang, Doy. Opo, sir. Si ilang taon na rin tayo na iniingatan ni God. At di na tayo nakakaranas yan. Ayaw ko nang maulit yung mga nangyari noon. Bye, sana. Pero lang kayo ba si God? Oo. Taon na rin na ano ko eh. Disgrasya. Uno ba, kuya? 2019. Hindi mo, 1 na. Disgrasya ako. 6 years. Ay, 7. Yung disgrasya ko sa motor, 7 ang disgrasya sa motor, isa sa bike. Pero yung pinakang nadelikado ko dun sa bike noon kasi nakumatos ako. Ay, Oo. grabe kuya mo talaga. Yan na, totoo yan. Walang halong kabiruan yun. Sa motor, 6 6 na beses. 6 na bisis. Nakasagasaan ng aso. Tapos banggaan. Tapos sinarangan ako ng kawayan. Galing kami sa sayawan. Pag uwi ko, inabangan ako. Marang hindi ka nakalanto. Lipad. Lipad talaga? Oo. Nagising ako sa ospital, tinatahi na yung baba ko. Ay, talaga. Punit yung baba ko. Yung dalawang angkas ko, puro yung mga Buhay pa man. buhay. Pero pari mo man ay tama. Oo, lahat. Sa ring lugar ko ya. Lugar nila Kuya Anol eh.
ba to? Oo, San Roque. Bagong taon. Masik. Nagbagong taon ako sa ospital. Pizza 31. Oo. Kanos man. Nandito na kami sa highway. Wait. Balik kami ng kapilya dito. Nung binilan namin dati yun din nung Alambre. Nine mm. Magkano 9 mm? 9 mm. 95 din. 95? Opo. Isa lang po. Isa lang. Isa lang. 9 mm. Ano ba? Kabilya, yan lang po. Berat sa nang bulan. 95 daw. Paggas na. Paggas ko na. Saan gatas? Ano apelyido? Haliman. Tapos maggagas si Pandoy. Unleaded. Ang lidi talaga. Ah. Nanimim po. Isang peraso lang. Pabaluktot ko na po. Pabaluktot ko na. Sigurado ka, nangingimat to ah. Nakarating na kami ni Andoy dito. Gagamitin yan dyan. Tingnan nyo na lang sa vlog nila. Oh, grabe ng init. Parang nahihilo-hilo. No! Lagyan mo na dyan halo, no? Ayun po mga kaparang Jason, bali stop muna dun kasi grabe na yung init. Kawawa naman si Kuya Puloy dyan sa taas. Siguro baka mamaya na lang yan pag kulimlim. Hirap na, napakataas na yan. Baka mahilo. Siyempre kailangan din natin mag-ingat. Buti kung yung buhay pag malaglag si Kuya Puloy dyan, i-reverse na lang natin. Hindi, oo. Buti kung ma-edit pag laglag, i-reverse pataas. Hindi. Tatlong beses lang lang. Alam mo ba lang? Ano muna. Sabi ko Kuya Puloy mamaya na. At ano na? Ay, nanonood. Luto mamaya. Pichay, talong. May isda. Alright. Ibenta ko sa'yo yung vlog ko ngayon. Ha? Ibenta ko sa'yo. 250, ikaw na mag-edit. Ha? Hindi ka na mag-edit. Tingnan tayo dito. Ha? Bakit pwede 50? 250. Tatlong vlog. Binawi na ni YouTube. Ha? Binawi. Binawi na. Sa sako? Apat? Hindi ko na lang naratang ngayon ang $25 sa jackpot. Dati kahit paano, dalawang lang. 20-30, ngayon, bukal. Ngiri. Ah.
Hindi nga, balutin mo ng init. Yung daon, bibilit na lang. Ay putik. Nag-birthday lang, wala nang lakas. Sobra. Ay, gagamit pa si Carlo dyan? Ano? Nais kong matulog, ngunit di makatulog.